Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Single dad plus single mom. Perfect match ba? Bembangan na. Uy! Sana all. Good morning. Feel good morning po. Ako po pala si Bobet, isang single dad ng Sampaloc, Maynila. Tuwing papasok po ako sa trabaho, nakaantabay na po ako kolantit sa inyong programang Mga katas ng nakalipas. gusto ko rin makatasan nyo ang kwento ko tungkol sa isang single mom na nakarelasyon ko po, si Jamaila. Parehas po kaming may tig-isang anak. Malit pa yung anak ko at nandun sa nanay niya. Kay Jamaila naman po, medyo malaki na yung anak niya, teenager na. Di na po kami nagkaintindihan ng nanay ng anak ko. Pero suportado ko po yung anak ko. Dahil nga mas pinili niya ang pamilya niya. Dahil nung una pa lang kolantits, ayaw na sa akin ng magulang niya. Kaya naging single ulit ako. So hindi siya single dad kasi wala sa kanya yung anak niya. May anak nga siya. Hindi siya single dad. Tatay lang yan siya. Mamaya patapusin mo na natin. Para to. lang malinaw. Ha? Nakilala ko po si Jamaila sa isang dating app. Ayan. Uso na yan ngayon eh. Diyan din ako eh. May entry talaga guys. Nakadalawang kita na po kami. Siyempre, pinakita ko yung mga tinuro ni Uncle na pagiging gentleman. Tapos? Sa pangatlong kita, Tapos? bumisita ako sa bahay nila. Doon ko nakilala ang kanyang nanay, pati yung anak niya. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Mahal. Sarap naman ito masalubong mo. Thank you, mahala. Yan, pag yung request yung carbonara at saka yung chicken lollipop. Magandang gabi po. Andito Tita. kami, paalala namin sa'yo. Kanor, magsalita ka nga para hindi tayo nakikita nito eh. Bakit ka ganyan? Hindi ka ganyan. Sakit. May sakit. Baka magkatotoo yan. Sibako. Ayusin mo na, tuwirin mo na. Gandang gabi po, tita. Anong pangalan mo? Bobet Hindi pa po nga pala. na, Bobet. Ang pangit. Baho. Anong tunay? Yung tunay, Kanor. Interviewin mo, Kanor. Bakit daw? Yan daw ba pangalan mo sa birth certificate? Ano po talaga, Robert? Robert daw, Kanor. Oishi? Robert Jaworski daw. Hindi ang corny mo, Kanor.
Teka, ikaw ba'y single? Sabihin mo na ngayon, nagkakatapatan na tayo. Baka may anak ka sa una, mga ganun. Uso yan po. ngayon. Single dad po ako. Pero yung anak ko Ibig sabihin, nasa iyo. wala po sa akin. Nasa Hindi yung nanay single niya. dad. Paulit-ulit naman sinabi na kanina ng narration eh. Hindi single dad. Ang single dad, ibig sabihin, nasa puder mo ang bata. May anak ka lang sa una. Nandidisgrasya pala to. Anak, mag-usap tayo. Ma, pa, nasa harap po tayo ng pagkainan. Pwede po mamaya na pagkatas kumain? Makikikain pa nga yan, ang kapal ng mukha niyan. Sinasabi namin sa'yo. Busog bakit po ako. Busog pa po ako. Nagdala lang po ako ng pagkain. Buti. Crispy pata, tapos ano po. Ba't kayo naghiwalay? Orange chicken. Hindi mo kami madadaan sa pagkain. Kulang ng cordon bleu. Next time po, tita, dadala po ako. Bakit kayo naghiwalay? Salba kayo. Mahabang istorya po. Impisahan mo't makikinig kami. Kanor, makikinig ka ba? Are you ready? Pero mukhang alam na ni Kanor yan kasi may ganyan din siyang history. Bakit tawa mo, Kanor? Masakit. Ha? Masakit. Parang lasing. Oh, dali. Shortcut. Diyos ko, pag manliligaw, mabilis. Pag magkukwento, mabagal. Dito. Parang grabe naman ito Ma. mag-interrogate. Baka aalis na po yan. Alis ka na ba, Bobet? Ay, pinag-e-explain namin kung totoo ka sa anak namin. Sabihin mo na, bakit kayo naghiwalay ng ex mo? Mahabang kwento po, tita. Ulit-ulit. Pero, ano po hindi na kami nagkaintindihan po. Ano pa? Baka ikaw. Diyos ko, anak, mag-usap tayo. Umalis ka na, Bobet. Sige po. Sige, balik ka na lang. Kita na lang tayo, ha? Chat-chat na lang tayo. Kusapin ko muna sila. Mahihilot ko din to. Sige, akala ko ba dito ako tatambay ngayong gabi. Labas ka mga 1 oras, tas balik ka. Sanyasan kita. Ganun ba yun? Bakit? Familiar ba sa'yo? Hindi nga eh. Kaya nga nagpapatulong nga sa'yo eh. Salikan. Sige Labas po. ka muna. Hilutin ko muna. Yan ba yung anak mo? Hello! Hello po! Ang pangit ng sapatos nyo! Converge! Internet! Converge yan! Mama! Ito nga pala si Jinjin. Ito si Tito Bobet mo. Tito Bobet agad, ini-interview pa nga ni Lola. Hindi nga yan marunong magsagot. Teka po, asan po yung anak nyo? Nasa nanay niya. Bata pa yun. Siguro irresponsible 6 po kayo years na old. tatay. Kasi kung mahal nyo po yung anak nyo, hindi nyo po yan hahayaan mapunta sa iba. Matay tayo dito. Pasensya ka Hindi, na, nanay ganyan naman niya yun eh. Kaya nandun siya sa nanay niya. Tapos kayo nang bababae, yung anak nyo andun sa nanay niya, kayo girlfriend. O, tama sabi ni Lolo. Approved. Two thumbs up. Lolo, pamilyar yung story sa'yo, Lolo. Ama yan, Apo. Interviewin mo. By the way, sige, mauna na po ako. Magkwentuhan po tayo next time. Salamat po pala. Sana magustuhan niyo yung pagkain. Mama, Sinyasan hindi niya mo na kaya yung mga tanong. Sinasan mo na lang ako mamaya. Oo, chat kita. Sige, bye-bye. Sige. Sumibat muna ako, Kolantits, para magpahangin. Parang intro pa lang sa magulang niya, pati sa anak niya na super maldita. Talagang parang nag-flashback sa akin yung dati kong relasyon. Napaka-toxic. Pero sabi ko naman, di ko sila masisisi dahil pinoproteksyonan lang naman nila
kanilang anak. Nasenyasan na po ako after 1 hour and a half. Tulog na ang kanyang magulang, pati yung kanyang anak. Wow, nakasalisi. Wala pa. Babalik pa lang ako. Okay. Tulog na sila? Pagkabusog natulog na. Pasensya ka na ha. Uy, huwag kang matotrauma. Ganun lang talaga yun. Siyempre, concern lang talaga yun sila mama at papa, pati yung anak ko sa akin. Okay lang yun. Hindi ka nakaredy na yung kwarto. Saan ba tayo dadaan? Main door. Okay lang yan. Itinanggal ko na muna yung internet para walang CCTV. Sige na. Teka lang. Sige na, akit na tayo. Ha? Pinatay mo? Internet. Para walang CCTV. Tara. Dahan lang. Dali. Tara lang ha. Saan ba yung kwarto mo? Sanay na sanay ka. Tara. Teka lang. Gising yung tatay mo. Hindi, umuubo lang yun. Ganun Ganun o, masamid. Okay. Ginali ka na. Dapat patay mali siya. Tara. Quiet. Hindi, naubulong yun, nasamid. Nananaginip lang yun. Talaga? Pag madilim, di yun nakakakita. Bobet. Sure ka ba dito? Baka magising-gising mo. Ayaw mo ba? Gusto. Bobet, dali. Po, hindi ko po inasahan ko lang, tits. Wow, big word. Bumigay po ako nung gabing yun. Ay. Natawa naman po ako kay Jamaila. Dahil kahit papano, feeling ko pinaglalaban naman niya ako sa magulang niya. Di naman niya gagawin sa akin yun kung ayaw niya rin, di ba? One time, nag-outing po sila sa Laguna. Sinama niya ako. Respeto na lang po. Kahit alam kong gigisahin na naman ako doon, sumama po ako. At ako na po yung nag-offer na mag-ihaw, magsugba ng mga barbecue pati hotdog. Sige na, ako na bahala dito. Kanor, halika na dito sa dagat. Laguna, dagat. Mukha kasing halika na dito sa pool. Ipagulungin mo na yung wheelchair mo. Halika na dito. At hot spring dito. Itlog luto. Itlog luto. Para kumukulo lang eh. Okay lang yan, sunny side up. Hard boil. Mga apo, Jamaila, alin na kayo dito at mag-swimming na tayo. Hayaan nyo na yung lalaking yung na mag-ihaw at deserve. Nay! Tagal lang na mag-swimming tayo. Mag-swimming na tayo. Okay ba tong tongs ko? Ay, Nay, grabe! Kinagat na yung tongs ko. Nakaganyan na tayo! Wow! At least, di ba, may kumakagat pa. May ngipin pa. Ay, toothbrush mo naman yung ngipin niya, Nay. Mahal, tikman mo tong barbecue. Teka lang, huwag naman buong
ano. Sarap. Ah. Sarap. Sarap. Sige na, mag-swimming ka na lang doon. Ako na bahala dito. Mama, mag-swimming na tayo. Puro ka naman kayo dito pa, ano yan? Ang tawag dyan? Landian. Mama, mag-swimming na tayo. Kasi family outing to eh. Masyado naman kayo dito naglalandian dito. Tita Trixie, kausapin mo nga to lalaki na to. Hoy! Family outing to. Ba't mo sinama to? Family ba to? Oo, mabuting... Ayos naman yung tao nakikitungo. Ayusin mo naman, tita. Hindi! Ano ka na to? Kausapin ko muna to. Maligo ka na. Jinjin, maligo na kayo. Sige po. Tita! Halika dito. Usapin natin to Ano po yun? Alam mo, ayaw na si tita. Ayaw namin sa'yo. Di ba, tita? Una pa lang naman napunta mo sa amin, sinabi na namin sa iyo na ayaw namin. Dahil yung anak mo wala sa iyo. Hindi mo sinasabi malinaw kung bakit kayo naghiwalay. Gagawin mo rin yun sa anak namin. Hindi namin yung pinag-aral para lang mapunta sa single dad. Kita mo nga ang single mom na yan eh. Ha? Oo, di ba? Sinasabi ko sa'yo. Ano? Ano, Malinis sumagot naman ka. po yung intensyon ko. Lahat naman ng tao malinis ang intensyon. Ganon sa una yan? Di ba, tita? Sige nga, susustentuhan mo ba yung anak mo? Opo. Ay, yung asawa mo? Opo. Kasama rin po siya sa sustento. Ano na lang matitira dito? Kung sinusustentuhan mo yon, dalawa rin to. Kaya ayaw namin sa iyo. Mawalang galang lang po, no, tita. Malaki na rin naman po yung anak nyo. Hindi naman na po kami bata para po sa ganyan. Alam naman po namin kung ano yung gusto namin sa buhay, kung tama po ba yung desisyon namin. At yun ang desisyon namin na maging kami. Hindi naman na po para maglaro-laro pa kami kasi pare-pareho na kaming may anak eh. Wala naman akong problema nga sa intensyon at wala akong pake kung nagkakasundo kayo at nagkakaintindihan. Kami ang may ayaw. Dahil po doon ko lang, Tits, minabuti kong kausapin na lang talaga. Bago pa makauwi ng Maynila, kinausap ko na si Jamaila. Ano to? Wala eh. Ayaw talaga ng magulang mo sa akin. Ayaw talaga ng pati yung tita mo sa akin. Pati yung anak mo. Grabe ka, Maldita. Titiis ko naman yun, pero hindi naman alam ko anong nangyari. Ba't nila ako hinusgahan na irresponsable akong ama? Kaya siguro... Pagpasensyahan mo na, pero ito ba talaga yung solusyon? Hihiwalayan mo ko, Bobet? Wala eh, ganun talaga. Parang naniniwala na ako kay mama at papa. Oh, di ba, pipiliin? Hindi mo talaga kayang pangatawanan. Kaya sige, oo, payag ako. Ha? Oh, kita mo, pumapayag ka rin. Oo, kasi wala kang paninindigan. Ikaw yung lalaki, parang ako pa yung lalaban. Kaya tama yan sila. Hindi mo talaga ako kaya. Hindi mo ko talaga kayang panindigan. Irresponsable ka. Kaya kitang panindigan, kaso yung pamilya mo para bang naulit. Napaka-toxic. Pamilya ko pa may kasalanan. Kung wala ka sanang sabit. Oh, grabe ka naman. Ikaw ba? Wala kang anak? Bakit? Hindi ko ba deserve ng single? Na lalaki, ha? Sige na. Jamaila.